Sa mga hindi po nakapanood ng last vlog ko, nagpalit na po pala tayo ng gulong na size 17. Ang sa harap is 110 70 by 17 yung gulong. And then yung sa likod naman is 150 by 60 by 17. So ngayon, tetestingin natin kung kamusta ang performance niya sa highway and then sa twisties. And papakita ko na rin lang pala sa inyo itong ating bagong helmet from Zebra Philippines. Yan. Maraming salamat sa sponsor. Tay, salamat. So, meron siyang dalawa yung lens na kasama niya. Yung clear, tsaka itong tinted or smoke. See? Okay naman. Kung ako kasi kay Zebra, ay magaan lang siya. And then, di siya ganun kamahalan. Sabay tsura natin. There you go. Pakainit. Grabe. Let's go. Haha. Nakakapanibago. Alam mo yung parang dito yung confidence mo na yung confidence mo kahit i-banking mo siya okay lang. Pero syempre, kailangan pa rin nating breakin ang ating gulong dahil bago pa to mga to. So far so good yung gulong. Mas madali siyang i-maniobra ngayon. Mas madali siyang kabig-kabigin yung gulong. Parang lalo siyang gumaan. Dapat bibigat to kasi nga syempre mataba na yung gulong. Pero hindi, parang siyang gumaan. Yan natin mamaya sa medyo may konting kabilisan. Pero pag i-maniobra mo talaga, gaan lang. Stability. Yes, mas stable. First time ko din magsuot na itong yung ganito smoke na helmet. Ganda pala sa pakiramdam. Alam mo, hindi nakakasilaw. Ang ngayon ko lang syempre dito kapag kagabi, yun, talagang madilim to. Hindi pa naman din ganun kalakasan yung ilaw natin. I'm loving it. Mas gusto ko talaga to mas gusto ko tong performance na itong bago nating gulong. Ang gaan niya talagang dalhin, promise. Para lang siyang mimiss ko tuloy yung dati kong yung TMX 155. Ganito kasi yun Sarap! Kaso lang, para may napansin ako. Parang nagbago yung reading ng nagbago yung reading ng speed meter natin. Parang bilis naman yata masyado na itong motor. Wow! Sarap! Ganda! Ngayon, yun yung napansin ko rito. Parang minus 10 yung niya. Minus 10 yung speed. Kung tumatakbo ka na dito ika nga ng 110, 100 pa lang yun. Parang ganun yung napansin ko. Kasi nga syempre lumate yung gulong. So mas maraming rotation niya compare mo dun sa malaki. So correct me if I'm wrong. Parang ganun yung observation ko. Parang kasi ang bilis naman niya makuha yung 100. Pero stability talaga, especially in high speed. Kulang na lang talaga, bitawan mo na itong manubela. Sa banking, subukan natin kung anong system nito sa bankingan. Kasi kagaya na ito, parang 70 itong takbo ko. And then, I don't know, 70 na ba ito? Parang pakiramdam ko 60 pa lang
Ay, naramdaman ko yan. May nadaanan tayong maliit na lupak. Medyo naramdaman. Tingnan ko mamaya kung paano mag-transfer dito sa may ano, dito sa may yung kanto dito sa gitna. Kung paano mo ililipat gano'n. Kasi minsan yung 19 nararamdaman yun eh. Buka natin yan. Sige kuya, overtake ka. Ayun, hindi naramdaman. Ginitnaan ko pa, ayan oh. Parang wala lang. Mas stable talaga siya. Dito na nga lang muna tayo. Ikot-ikot na lang muna tayo dito sa aming bayan. I mean, sa kanilang bayan. Ito kasi parang bayan ko eh, Singgan. Dito ako naglalagi. Ikot-ikot na lang muna tayo dito. Huwag muna tayong lalayo. Tawa natin konti. Oh, diba? Banking natin konti. Ang sarap! Wow! Ang sarap, ang sarap. Ganda, ganda. Ganda talaga. Based on my experience lang po talaga to. Mas maganda po talaga yung handling niya. 17, promise. Sa ganitong klase ng gulong, syempre pang ano to eh, pang road talaga tong gulong ko din eh, which is the Beast Tire Flash. Ewan ko lang sa mga ano ng Dual Sports kung kamusta naman yung mga performance ng ating mga motor pag naka Dual Sports tayo. Like, comment down below naman po sa mga naka Dual Sports dyan kung kamusta ang performance ng ating mga gulong, especially sa highway. Kasi alam ko mas labang po talaga kayo sa amin pagka sa, ano, sa off-road kahit paano. Kasi yung spikes ng mga gulong natin is talagang may konting ano ng off-road. Kahit dito sa ano, parang ang gaan lang niya, sobrang yung maniobra. Lalo dito sa may part na to, sa may mga traffic, ganun. Ang gaan lang niyang i-maniobra. Compare mo sa 19 dati, parang alam mo yun, parang napakahirap ano, kabigin. Ito ngayon, oh, parang gaan-gaan lang niyang kabigin. Sa arangkada naman, parang ganun pa din eh. Hindi naman siya yung tipong parang nahirap na. Hindi naman siya hirap eh. Parang ganun pa rin sa dati. Dahil siguro sa specs na rin na itong gulong natin, pwedeng ganun. Windrush! Yeah! Okay din! Sumalubong ako sa truck. Dati medyo nararamdaman na yun, medyo gagalaw na konti yung monobela. Ngayon hindi. Hindi pa rin siya gumalaw. Diba? Alanganing 90 agad to. Alanganing 80 to. Diba? Parang, ewan ko, hindi na yata accurate yung reading na ito. Ano ba? So, speed up tayo konti. Tingnan natin. Ano, sundan natin tong truck. Tingnan natin kung gaano siya kagalaw. Kasi minsan ito nangahatak to eh. Windrush. Okay talaga eh. Okay rin eh. Kahit may nakakasalubong kang truck na gano'n, dapat ano yun, supposed to be ang ano na ng windrush nun eh. Ngayon hindi pa rin. Tapos yun nga, hindi na talaga siya magalaw. Hindi na magalaw yung monobela, yung parang nag-wobble dati. Ngayon wala na siyang wobble. Tabi tayo. At tayong tatabihan. 100. Ano, parang wala lang. 100 na to. Feeling ko 80 pa lang yun ah. Ganun na yung pakiramdam ngayon. Daya. Braking. Sarap pa rin. Kahit braking niya, kahit biglain mo. Ay. So, final thoughts natin sa ating bagong gulong. Maganda. Okay, so sa performance, sa kapit, pag bumabanking ka, hindi rin siya hindi din siya madulas. Makapit pa rin talaga siya. Hindi mo mararamdaman yung parang siyang nag-i-slide. And then, ganun din kapag ka pumapreno, yun nga, tinodopreno ko ngayon from 60. Hindi rin siya nag-skid eh.
So ang kanyang itsura ay ganyan kapag ka nakatalikod. Yan. Yan siya. So ngayon ko lang naramdaman or na-experience talaga yung sinasabi nila na big bike na kayang dating. Ganito pala pakiramdam ng mga medyo may konting mamahaling big bike. Kasi yung mga mamahaling big bike, karamihan makakapal ng gulong. I mean malalapad. Kaya ganun. Kaya siguro kahit na mag-speed up sila, okay yung yung performance. Yan, ito naman sa harap niya. So yun, supposed to be akit tayo ng Baguio para at least masubukan sana natin sa twisties and then makapag-expressway nga sana. And naisip ko kasi merong naman pala dito. Meron naman tayong diretsong kalsada dito. Maganda pa nga minsan may mga nakasalubong tayong mga truck Additional ko pa nga po pala dun sa may sa mga minodify ko dito para sa ganitong klaseng gulong. Etong tong side stand na po. Pinakat ko na rin ito. And then dugtong konti. Ewan ko kung ilang inch yung half an inch lang yata yung kinat nila dito. So ngayon, maraming salamat ulit sa pagsubaybay sa aking Cafe 400. Hopefully, nakatulong ulit ako sa mga problema, sa mga kailangan, sa mga upgrades ninyo sa inyong mga motor. For now, yun lang po muna. Maraming salamat. See you ulit next vlog. Have a good day. God bless us all. Ciao.